Uy, welcome to 2 o'clock PM. Wala pa ako katulog. Luoy sa na ko niya. Magdilat ako mata. Hubag na. Dili mawagtang sa akong hana. Ambot. Luoy sa na ko. Lord, I'm begging you. Let me to sleep. Oras ako gan sa snow ba? Sayaw. Sa may angay ako buhaton na makatulog ko. Dagang ko gihuna-huna. I don't know what I'm gonna do. Kung na naaawa sa sarili ko, hindi ako makatulog. Maga din, di ba?